Mga kasinag, magandang tanghali po. Tapos na po kami mga kasinag maggapas. Yung dun sa kabila. Pero ito, hindi pa namin natapos. Ayan, meron pang konti. Medyo hilaw pa kasi yan mga kasinag. Kaya ngayon, maghahakot muna kami ng palay. Mainit na mga kasinag, alas 10 na ng tanghali. Kaya maghakot na kami. Dito muna kayo mga kasinag. Manood muna kayo sa amin. Kuha tayo ng, hindi ko nadala mga kasinag yung stand ng cellphone. May anay pa. May anay ang ating stand. Stand na kahoy. Mag-umpisa na po tayo mga kasinag sa paghahakot para matapos po tayo agad. Kagabi nga po pala mga kasinag, naghakot na rin ako dun sa kabilang kahon na inani namin, yung maliit na kahon. Pero dun sa kabila, hinakot ko na yung kagabi at nakauwi po ako alas 8 na ng gabi. Kasi nga pinilit ko po talagang tapusin. Kasi ako lang mag-isa ang naghahakot. Kasi nga umuwi yung kapatid ko sa dito kasi may inasikaso siyang importante. Kaya ako lang ang naghakot. Hinamahan lang ako ng mga bata. Sila ang tagalagay sa sako at ako ang tagahakot dito sa kabilang palayan para mas mabilis. Awa ng Diyos mga kasinag, natapos ko naman po kagabi kaya ito na lang ang hahakutin namin. Tapos pagkatapos namin maghakot yung mga kasinag, gagapas ulit kami nung mga tira-tira naming mga hinog na kasi pwede na daw po yan sabi nung kuya ko. Kaya pagkatapos nyan maggagapas ulit kami para matapos na kami at nang maipatreasure na namin ang aming mga inani. Ilang araw na rin po pala kayo mga kasinag na pabalik-balik dito kaya gusto ko na po talaga siyang matapos kasi gusto kong makapagpahinga kasi sobrang sakit na po ng aking balakang at ng aking mga hita. Kaya parang gusto kong mahiga lang pero hindi pwede kasi kailangan namin tapusin yan lalo na may nababalita po na may sama raw ng panahon. Pero sana wag naman para naman makapagtuyo ng palay ang mga magsasaka dito sa amin kasi sobrang dami nilang mga kailangang ibilad na palay. Maliban po sa paggagapas ng palay mga kasinag, itong part din na ito ang medyo mahirap kasi magbubuhat tayo ng mabigat at paikot-ikot tayo dito sa palayan. Pero pagkatapos po nito mga kasinag, medyo magaan na kasi magte-treasure na lang naman at partihan na. Kaya tapusin na natin ito mga kasinag. Sabi nga po pala mga kasinag ni Imboy na kung hindi ko na daw po kaya, tigil ko na kasi nahihirapan na daw po ako. Sabi ko naman po, sayang naman kasi naumpisahan na namin, tapusin na namin. Kaya kailangan panindigan ko to kasi ginusto ko to mga kasinag. Saka nakakapanghinayang naman po mga kasinag kasi sa sobrang mahal ng bigas ngayon, di ba po malaking tulong na itong pag-aani ng palay kasi kahit papano hindi mo na ito bibilihin. Hindi ko na nga po pala mga kasinag pinatulong ang mga bata kasi sila naman po ang nag-aasikaso sa bahay at saka konti na lang naman po ito at kayang-kaya na namin itong tapusin ngayong tanghali. Gusto nga pala mga kasinag tumulong ng mga bata sa paghahakot kaso hindi ko na lang sila pinayagan kasi nga sobrang init na ng panahon at isa pa sila naman ang nag-aasikaso sa bahay, sila ang nagluluto at naglalaba ng ilang araw na kasi nga nandito ako palagi sa may palayan. At isa pa, konti na lang naman mga kasinag ang hahakutin namin kaya madali na lang itong matapos sigurado bago magtanghali tapos na naming dalawa ito. Sa init lang po talaga mga kasinag ng panahon kami sumusurrender kasi grabing init at saka kung hindi kami maglalagay ng damit sa aming mukha sigurado sunog na sunog at mahapdi sa balat. May mga nagtatanong po pala mga kasinag kung may harvester na daw po dito sa amin. Wala pa po may harvester dito sa amin at saka mas okay na po ito na mano-mano lang po muna ang pag-aani para naman po yung mga walang palayan pwede pong makapag-ani ng palay kahit walang po sariling palayan. Kasi kung harvester na po ang gagamitin mga kasinag, maraming tao po dito sa amin ang mawawala ng chance na makapag-ani ng palay. Kaya okay na po ito mga kasinag, tiyaga-tiyaga na lang po muna kami mga kasinag para kahit papano makakatulong din po ito sa amin. Sa pag-treasure na lang po talaga mga kasinag, yun na lang po, okay na kami doon mga kasinag.
Sa ibang parte po siguro mga kasinag ng Serumo meron ng may harvester, pero dito po talaga sa amin wala pa, kaya mano-mano po muna ang pag-aani ng palay dito sa amin. Sa inyo po ba mga kasinag, ganito pa rin po ba ang paraan nyo ng pag-aani ng palay? O dito na lang po ba sa amin ang may ganitong pamamaraan ng pag-aani? Pa-comment naman po mga kasinag. Pauwi na kayo mga kasinag. Alas 11:30 na. Tapos na rin naming akutin yung yung palay. Akala ko ito mga kasinag ang ilong ko, bibig pala ito. Ito pala ang ilong ko. Palibasa ako kunti ang ilong ko mga kasinag. Good morning mga kasinag. Kaya araw mga kasinag. Masaya na kayo mga kasinag kasi tapos na kaming maggapas. Magpapatresher na lang kami ngayon. At first time ko rin tutulong sa pagpatresher. Inaayos muna nila mga kasinag ang sapin para daw kung may mahulog na mga palay, madali lang maipon yung palay. Katulong nga po pala dyan namin mga kasinag, si Tio Mando, tiyuhin ko po yan at member po yan ng Team Lakas, yung anak niya si EJ at saka si paring Dani. Kaya nagpa-practice na nga pala kami dyan mga kasinag kung paano yung pagbubuhat na gagawin namin. Kasi nga dapat daw malaki yung pagkuha namin ng palay para hindi masayang sa oras. At tinuturuan nga kami dyan ni Tio Mando at sabi niya nga sa amin baka daw hikain kami kaya dapat nagdala daw po kami ng tubig. Ikaso wala kaming dala mga kasinag. At tingnan nyo mga kasinag, balot na balot nga ako dyan kasi grabing katinang palay. Yung mukha ko parang tinusutusok na. Kaya nabulol na naman tayo mga kasinag. Parang tinutusok-tusok yung aking mukha mga kasinag ng gilik ng palay. Kaya naglagay ako ng tela sa aking mukha para kahit papano may protection tayo. Kaso nga lang mga kasinag, hindi ko talaga kaya kapag may harang yung ilong ko. Kaya kahit makatitinis ko na lang mga kasinag, tinanggal ko na yung tela na nakatakip sa aking mukha para lang makahinga ako ng maayos kasi parang mauubusan ako ng hangin mga kasinag kasi mahirap pala talaga yung ganitong mga ginagawa. Kailangan mabilis para hindi aksaya sa oras at saka mabilis din naman yung nag-ooperate mga kasinag. Kaya kailangan din namin bilisan kahit mahirap at hingal na kami kahit gusto na namin magpahinga mga kasinag. Hindi pwede kasi nga umaandar pa yung makina, kailangan tuloy-tuloy kami para matapos din agad. Mabilis lang naman po kaming natapos dyan mga kasinag, siguro po mga 30 minutes yung unang tambak namin, tapos yung sa kabila kunti lang naman po yun, siguro mga ilang minuto lang natapos din naman po kami agad. Mga kasi nagtapos na po kayo mag-treasure. Ayan yung mga bata. Sila yung nagme-merienda mga kasinag. Kasi pagod sila sa panonood sa amin. Salamat sa Diyos mga kasinag. Tapos na tayo. Mamaya mga kasinag ang exciting part. Kasi partihan na. Hindi ko alam mga kasinag kung ilan yung namin magiging parte. Ayun na mga kasinag yung palay na inani namin. Mamayang hapon na lang daw yan papartihin. Uuwi na po kami mga kasinag. Update ko na lang po kayo mamaya kung ilan yung mapaparty natin.
Andito na tayo mga kasinag sa exciting part. Partihan time. Nagpaparte na nga pala kami dyan mga kasinag ni Kuya. At kanina pa daw po siya sigaw ng sigaw sa akin kasi nga mag-uumpisa na kami magparte. Kaso hindi ko nga marinig yung sigaw niya kasi nandun ako sa bahay at nagse-cellphone. Nagre-relax ba mga kasinag? Kasi ilang araw din tayong puro trabaho kaya nag-relax. Kaso hindi ko nga na rinig yung sigaw ni Kuya kaya nakapag-umpisa kami dyan alas 5 na ng hapon. At sabi nga ni Kuya baka abutin daw kami ng gabi kaya binibilisan niya na. Bali ang naani nga po pala naming palay mga kasinag dito sa malaking kahon ay nasa 11 na sako ng palay at doon naman po sa maliit ay 4 na sako po ata yun. Basta ang naging parte namin dyan mga kasinag ay 9 na balde. Kaya yun mga kasinag 2 sako pero hinati namin sa 3 sako kasi nga mabigat ang pagbubuhat ng palay. O di ba mga kasinag hindi na masama yung ginawa natin kasi may libreng bigas na tayo mga kasinag. Ibibilad na lang namin mga kasinag yan bukas at libre hakot na rin kami kasi nga si Kuya na lang daw ang maghahakot ng aming parting palay kasi hindi nga naman namin kayang buhatin hanggang dun sa bahay ang aming palay. Kaya hanggang dito na lang po muna mga kasinag. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aming mga video at sa pagsama sa amin sa aming paggagapas ng palay hanggang sa makarating tayo sa part na ito na magpa-party na tayo. Thank you!